Welcome po ulit dito sa aking channel at magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na to ay gagawa po ako ng atsara na watermelon or atchalon. Ito na po ang ating mga ingredients na gagamitin sa ating atchalon or atsara na watermelon. Unang-una, itong watermelon na hiniwa ko siya ng maliliit, yung sa may balat niya. Gagamit rin ako ng bawang, sibuyas, luya, red bell pepper, yellow bell pepper, green bell pepper, at saka orange bell pepper, shredded carrots, saka ganitong pagkahiwa ng carrots, suka, asukal, pamintang durog, oyster sauce, asin, tubig. Ngayon po ang unang gagawin ko ay papakuluan ko po muna itong watermelon kasi medyo matigas po siya. Lalagyan natin ng tubig. Tapos papakuluan ko po siya. Hihintayin po natin na kumulo ang ating watermelon. Pagkatapos babalikan ko po pagka kumulo na. Tatakpan po muna natin para mas mabilis po siyang kumulo. Ayan po, kumukulo na po itong ating watermelon. Titikman ko po muna kung lumambot na po ba siya. Hihintayin ko pa po na medyo lumambot po siya ng konti. Tapos itatapon ko po yung tubig. Hindi ko na po yan tatakpan kasi malapit na po siyang maluto. Titikman ko po uli itong ating watermelon kung okay na po ba siya na hahanguin. So ayan po, pwede na po siyang hanguin. Ang susunod ko pong gagawin ay ito-turn on ko po itong ating stove. Tapos maglalagay po ako ng konting tubig. At pagkatapos po, lalagyan ko po siya ng suka. Kaya po ako naglalagay ng tubig dahil masyadong maasim po itong suka na ginagamit ko. Hihintayin ko po na kumulo ang ating suka. Habang hinihintay ko pong kumulo itong ating suka, ay tatakpan ko po muna. Babalikan na po natin itong ating suka na pinapakulo. Ngayon, titimplahan natin siya ng asin. Hindi ko po masyadong dadamihan yung ating asin. Tamang-tama na po yung asin. Tapos, maglalagay rin po ako ng asukal. 3 tablespoon lang po muna na asukal ang ilalagay ko kasi yung ating watermelon medyo manamis-tamis po siya kaya hindi ko po masyadong dadamihan yung asukal. Tapos hahaluin natin para ma-spread po yung lasa ng asin at saka asukal. Lalagyan po natin itong paminta. Pwede pong buo ang ilalagay nyo, pwede ring dudurugin nyo. Medyo tumamis po yung timpla nitong ating suka. So magdadagdag po ako ng konting asin. Yan, mga 1 teaspoon na asin ang dinagdag ko. Ngayon po ay pwede ko na pong ilagay itong ating bawang, tsaka itong luya at sibuyas. Isabay na natin yan. Yan, lalakasan po natin yung apoy para mas mabilis siyang kumulo. Ayan po, kumukulo na yung ating suka. Dinagdagan ko po pala yan ng paminta kasi masarap po yung paminta pag marami. Ngayon po ay ilalagay ko na po itong ating carrots na buo. Tapos isabay ko na rin po itong ating yellow, green, red at saka orange bell peppers. Para sabay-sabay po silang maluto.
Tatakpan ko po muna itong ating pinapakulo na mga ingredients sa ating atsara para mas mabilis po siyang maluto. Tapos babalikan ko mamaya pagka luto na. Yan, babalikan na po natin itong ating pinakulo na suka at saka mga sangkap ng ating atsara. Ngayon po ay pwede na nating ilagay itong ating carrots na shredded. Hindi ko na po pala pinigaan tong carrots kasi sayang yung juice niya dahil masustansya pa naman to. So ayaw kong tanggalin yung katas ng ating carrots. Patutuyuin ko po muna ng konti yung ating sabaw kasi masyado siyang marami. Babalikan po natin to mamaya pagka medyo natuyo na po yung kanyang sabaw. Ngayon po ay medyo tuyo na itong ating sabaw. Pwede ko nang ilagay itong ating watermelon. Tapos hihinaan ko lang po itong ating apoy. At pwede na po tayong maglagay ng oyster sauce. Pero optional lang po itong ating oyster sauce. Hahaluin ko lang po itong ating atsara para ma-spread po yung lasa ng oyster sauce na nilagay ko. Tinikman ko po pala ito kanina. Sobrang sarap po ng ating atsara na watermelon. Yan, luto na po ang ating atchalon or watermelon na atsara. Ito turn off na po natin yung ating apoy para ma-serve na po natin. Ito na po ang ating finished product ng napakasarap na appetizer na atsara na watermelon. Sana po ay subukan nyo itong recipe to. Sana'y magustuhan po ninyo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!